Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's video ay magre-review tayo ng ating CCTV camera galing sa Xiaomi. Ayan, kung gusto niyo malaman yung presyo nito guys, i-click niyo lang po yung link dyan sa description box below. Ayan, so let's begin! So ang nilalaman lang ng box ng ating Xiaomi CCTV C200 ay yung camera itself at yung kaniyang micro USB na cable. So, hindi siya kasama yung memory card guys, hindi kasama dito sa package, kaya bibilhin nyo yung memory card separately. So, napakadali lang ito i-install guys, plug and play lang talaga. So, ang unang-una natin gagawin ay of course, i-download natin yung Mi Home app sa Play Store or App Store para sa Apple users. Pagkatapos niyo pong i-install or pagkatapos niyo ma-install yung inyong app or ang Mi Home app, ay ganito lang ang ating dapat gawin. So yung unang-una natin gagawin ay open lang ang Mi Home app at pagkatapos makikita natin sa upper right corner na merong plus sign dyan. So i-click lang natin at yung add a device. So pagkatapos ay pumunta tayo dito sa video camera at scan yung ating CCTV. Please wait. Okay, ayan. So nakikita niyo naman siguro or naririnig niyo na nag-reset na yung ating camera. So, pagkatapos niyan ay i-click natin tong device reset. Please use the mobile phone scan the QR code on the body labeled and the configuration interface. Waiting for connection. Okay, so ayun po yung ating CCTV na nagsasalita. So, maghintay lang tayo at i-connect natin siya sa ating yan. So, i-connect natin siya sa ating Wi-Fi. Okay? So, ito na po yung aming Wi-Fi dito at i-click ko lang tong next. So, kung bago pa lang nyo i-connect yung CCTV guys, so i-input nyo yung password ninyo dyan. So, hintayin lang natin na mag-connect yung ating device. Ayan. So, yan. Nagsasalita po yung ating CCTV camera, guys. Ayan. So, marami tayong pwedeng gawin mamaya sa ating CCTV camera. Ayan. So, naririnig nyo naman siguro na nagsasalita talaga yung ating CCTV. Pairing to account completed. Okay. Device online. Ayan. So, pagkatapos natin siya makonect sa ating Wi-Fi, ay bibigyan na natin siya ng name. So, maglalagay tayo ng name. So, i-create lang natin tong new room. So, pwede tayong mamili dito kung saan natin siya ilalagay. So, ilalagay natin siya sa dining room. Ayan. So, click OK. At next. So, pwede nyo iset yung camera niya, guys. Camera name. So, yan. Xiaomi smart camera na lang. Ayan. Pwede nyo yung bigyan ng pangalan yung inyong camera. So, next lang tayo nito. And, do not share for now. Okay. So, ito na guys. Ang ating CCTV camera. All set na. Ayan, nandyan. Nakikita nyo na ako guys. So, makikita niyo siguro dyan, nandyan yung ating camera. So, on the go na ito guys. Easy lang. At pwede na nating ma-monitor ang ating mga bahay or kahit anong establishment man yan. So, first ay tuturuan ko kayo kung ano ang ating mga pwedeng gawin sa ating Xiaomi C200 CCTV camera. So, first, pwede natin siyang makontrol pa left. Ayan, nakikita nyo na nagle-left siya guys, di ba? Okay. Pwede siyang pa-right. Pwede din siyang pataas. At pababa. So, makokontrol nyo yan kahit sa anong direction. And, one thing na napakaganda nito guys is it's 360 degrees na view. So, iikot talaga siya sa buong part ng inyong bahay. And, one thing na maganda dito ay sa settings ng ating CCTV, meron siyang human tracking. So once inactivate ninyo ito, human tracking,
ay pag may nakita siyang tao na naglalakad sa view ng camera, ay of course, susundan niya ito. So, itry natin. Na-activate ko na yung ating human tracking. So, tatayo ako dito sa, yan. So, sinusundan niya na ako, guys. Okay, diba? Wala akong ginagamit na controls. Siya lang talaga mismo ang sumusunod sa nadidetect niya na human. Diba? Nakikita niyo dyan, guys. So, i-off muna natin para sa ating tutorial. So, ayan lang. So, once also na-detect niya na nilagyan niyo na ng memory card yung ating camera, ay automatic na magre-record na yan, guys. Kahit wala kayong wifi sa inyong bahay, wala kayong mga wifi or any internet connection, ay sadyang mag-automatic na magre-record na yan. So, ito yung ating recorded video. So, kaka-on lang natin, guys. So, ito pa lang yung ating nare-record. Ayan. So, back natin. So, ayan. Yan yung kanina. So, pwede natin yan ma-review anywhere and anytime. And also, ang napakaganda nito, guys, kahit malayo kayo sa inyong bahay, as long as nakakonect sa internet yung ating CCTV, ay pwede tayong magsalita. Pwede tayong magsalita gamit yung ating mobile phones, tablets, or anything. At maririnig nila doon sa inyong CCTV camera. Okay? So magsalita tayo, guys. Hello? Hello? Yeah. Hello? Feedback. So, pwede tayong magsalita dito sa ating mobile phone or tablets. Tapos maririnig doon mismo sa speaker ng ating CCTV. So, yan yung napakaganda at napaka-amazing na feature ng ating Xiaomi C200. At ano pa? So, pwede tayong mag-record dito sa screen. Kung gusto nating mag-save sa ating mga mobile phones, so pwede natin siyang i-record. Pwede din tayong mag-take ng pictures. Yan. So, i-click lang natin yung camera na button dyan. So, napakaganda na. And also, pwede tayong mag-set up ng iba't ibang CCTV sa different parts ng ating bahay. Katulad nito, guys. So, ito yung sa dining room. At tingnan natin yung CCTV natin sa tindahan. Yung sa kabilang tindahan, guys, yung may gaysano dyan, hindi siya naka-on kaya hindi natin makikita. So, pwede tayong mag-set ng multiple accounts dito sa ating Xiaomi. Ayan. So, ito po yung sa tindahan namin. At ito yung sa dining room ngayon, kung saan ako nakalocate. So, pwede tayong mag-set up ng different or maraming CCTV, multiple cameras at mamonitor yung iba't ibang party ng ating bahay. So, ayan lang, guys. So, I hope nakatulong tong video na ito at sana ay nabigyang linaw yung inyong mga questions. So, if meron pa kayong mga katanungan, i-comment nyo lang dyan sa baba at I would be happy to help you with that. Diba? May marites sa likod. Ayun. Ayan. So, guys, comment lang kayo kung may questions pa kayo dyan sa baba at yeah, sasagutin natin yan. So, goodbye for now, guys. Order lang kayo sa link dyan sa description box below. At huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe. Goodbye! Dili na ko hulbuton art ang CCTV. Pwede ibuton? Sige. Check na ako.